Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. My name is Pauline. It's been a while. At ngayong araw na to, nakita nyo naman sa title ng video, magkukulay tayo ng buhok. At hindi basta-basta ang pagkukulay ng buhok, mag-aalang Billie Eilish tayo. Dahil ng twice at mga iba pang inspiration ko sa kulay ng buhok. So, bago tayo mag-start magkulay, magdi-disclaimer lang ako. Hindi po ako professional na hairdresser at amateur lang po ako. At lahat ng itatry ko ngayon ay based lang po sa experience ko. At dahil ang itatry natin na color ay denim blue, advice ko lang sa inyo, kailangan at least level 9 or 10 bleach yung buhok nyo. Etong buhok ko, na-achieve ko yung kulay na to by bleaching my hair 3 times. Nga pala, itong vegan hair color na to, naglalast lang siya for couple of weeks. This is semi-permanent. So, pag sinashampoo mo yung hair mo, winawash mo yung hair mo, nag-fade din siya. So, kung gusto mo siyang tumagal sa buhok mo, huwag kang maligo. Parang may naamoy ako hindi maganda. So, ito yung kulay niya. So, denim blue. Ganyan. Konti muna yung nilalagay ko para matansya ko kung gusto ko yung kulay. Pag kulang sa kulay, mas madaling dagdagan. So, yun, naglagay ako ng medyo madami. Natira. And ito yung ilalagay ko sa buhok ko. Pakita ko sa inyo. Ito yung natira. Kalahati din nitong isang tub ng pang-hot oil. Mix lang natin mabuti para sure na pantay na natin ang paglagay sa buhok. So, gagawin ko, i-clip ko yung buhok ko into 3 parts. Magsa-start ako sa bottom. Sa bottom ako maglalagay muna hanggang pataas. Malaki yung mukha ko. Parang monay. Yan. I-start na nating maglagay ng pangkulay. Oh my gosh. Bayos mo ang law ng classroom nyo. At sinabit mo ulit, ay pwede na pala ikaw ay pwede na pala ikaw lumabas. By strand, make sure nyo nakasaturate para pantay talaga yung kulay. Kasi pag may na-miss out kayo dyan, obvious na na-miss out. Patching-patching. Okay, so nalagay na natin sa buhok. Iiwan lang natin siya for 30 minutes, 45 minutes, an hour. Safe naman yan dahil pang hot oil yan. So, after that, babanlawan natin and then makikita natin ang final result. Hi guys! At eto na ang final result. So, nabanlawan ko na siya. Thankfully, hindi naman nasunog yung buhok ko kahit itinulog ko yung pang hot oil. At ang lambot niya. And tumulay naman. May mga greenish parts lang pero overall, blue naman siya. Ayan sa side. And I like it. Kayo, nagustuhan nyo ba? Kung nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like and subscribe for more videos in the future. Gagawa pa ako ng maraming YouTube videos, so please don't forget to subscribe and click the notification bell para siguradong ma-notify kayo kapag meron akong bagong video. Thanks guys!